Ang laki niyan, sir, ah. Ano pong tawag yan, sir? Igat. Saan niyo po yan nahuli? Dito lang po sa ilog. So, ayan, si sir, anong pangalan mo, sir? Ayan po si Sir William Sirito, nakakuha po ng igat. So, napakalaking igat. Hello, sir. Magandang araw po. Ano po yung iniiha po natin, sir? Hito. Ano pong tawag niyan? Hito sa Ilocano. Ano pong tawag? Paltat. So, napakasarap naman po ng pulutan niyo, sir. So, sir, bawas tumong tumagay, sir. Ayan, maraming salamat po. Sir, na, sir. Sabi nga ni sir, tatagay muna tayo, mga kakuboy. So, isang shot lang, sir. Okay lang po. Sir, Pro Binoy TV, YouTube channel po, ano? Sige, sir, follow namin mga para makarinig namin. Napakasarap. Wow! Puyaw! Welcome po sa bayan ng San Nicolas, Pangasinan. Ang San Nicolas ay isa sa pinakamaliit na bayan na nasasakupan naman po ng 6th District ng Eastern Pangasinan. At bago po yan, magandang buhay mula Luzon, magandang buhay Visayas, at magandang buhay Mindanao. Magandang buhay sa lahat ng kapwa ko Pilipino. Sa ngayon po ay nandito tayo sa Puyaw River, ang isa sa lugar na pinupuntahan ng ating mga kababayan, mga karatig bayan, mga karatig lalawigan, ganun din po na kahit ng mga dayuhan. So dito rin po matatagpuan ang tinatawag na the summer capital of Pangasinan o kaya the Little Baguio Pangasinan. Yan po ay ang Maniku. So galing na rin po tayo sa Agpay Eco Park, pero ngayon ang sisipatin po natin, ang titignan natin at ang gusto nating makita ay kung gaano naman po kaganda ang Puyaw River. So nandito tayo ngayon sa pinaka-crucial part na daan papunta sa Puyaw River, at ito ay ang Hanging Bridge. Ang Hanging Bridge na ito, mga kakuboy, ay pinagawa ng pamahalaang lokal ng San Nicolas para magamit ng mamamayan pagka dumating ang tag-ulan, dahil pag dumating po ang tag-ulan, ang ilog na ito, ang napakaluwag na ilog na ito ay talagang punong-puno ng rumaragasang tubig. Pero sa ngayon, dahil summer na summer, ay mayroon namang mga madadaanan ang mga four wheels na dito sa ilalim ng tulay na ito ay dyan pwedeng dumaan ang four wheels ngayong panahon ng tag-init. Pero pagsapit ng tag-ulan, mga kakuboy, ay tanging itong Hanging Bridge lamang ang pwedeng daanan ng mga tao. Ang tanging makakadaan dito ay ang pedestrian, ang bicycle at saka motorcycle. Yung mga naka-four wheels naman, mga kababayan, ay huwag po kayong mag-alala dahil pag ganitong summer ay pwedeng kayong makarating doon sa lugar, doon mismo sa Puyaw River, dahil napakaganda naman po ng daan na pwedeng tahakin, na inayos naman po ng pamahalaang lokal ng San Nicolas para makarating lahat ang gustong makarating sa Puyaw River. So isa na namang hanging bridge ang kinaroroonan natin, mga idol, at yung hanging bridge na ito ay dito na po mismo sa lugar ng Puyaw River, at tulad ng dati ay ginawa ang hanging bridge na ito para magamit ng mga mamamayan ng Barangay Puyaw. Dahil as usual, katulad ng kabilang hanging bridge, ay pag dumating ang tag-ulan ay talagang rumaragasa ang napakalakas na tubig dito. Kaya yung mga cottage na yan na nakikita nyo sa baba, pagdating po ng tag-ulan ay wash out po lahat yan. So nagkakaroon lang uli ng cottage dito sa Puyaw River pagka ganitong sumasapit po ang summer. Kaya tuwing summer po ay bago po yung mga cottage po rito sa Barangay Puyaw, dahil nga po laging pinapalitan ng bago tuwing summer, dahil sa tagulan lahat po yan ay wash out. So yan, nandito tayo ngayon sa mismong lugar ng Agpay River, at bumaba tayo rito at kumustahan natin yung mga kababayan natin kung paano naman nila i-spend ang kanilang pagpipiknik dito sa Puyaw River. Hello sir, magandang araw po. Ano po yung iniiha po natin, sir? Hito. Hito, ano pong tawag niyan?
Hito sa Ilocano, ano pong tawag? Paltat. So, napakasarap naman po ng pulutan nyo, sir. So, Sir, baka gusto mong tumagay, sir. ayan mga kakaboy, mayroon tayong nakitang grupo ng mga nagwagwapuhang lalaki at tayo ay pinaunlakan na sila po ay nagsasagawa ng banding. Kumbaga ay ayan, maraming salamat po. Sir, try mo, sir. Sabi nga ni sir, tatagay muna tayo mga kakaboy. So, isang shot lang sir, okay lang po. Okay, sir. Sir, Pro Binoy TV YouTube channel po, ano? Kasi, sir, follow namin mga para makarinig namin. Napakasarap. Napakasarap po dito sa Puyao River. Bukod sa napakagandang lugar, ay napakababait po ng mga tagasan po kayo sa San Nicolas. Dito, sir, Alcala po kami, sir. Alcala, so galing pa po kayo ng Alcala. Dumayo po kayo rito sa San Nicolas. Ibig sabihin sir, Alcala, Ilocano pa rin po doon. Ilocano. Ilocano, akala ko kasi ang Alcala, Pangasinan na yung salita. So, Ilocano pa rin po. So, shout out ka naman po sa mga viewers natin, sa mga kakilala mo, sir. Ano po yung pangalan mo, sir? Rico, sir. Rico Pono? Rico Tabihin. Okay. Shout out mo naman po yung mga kakilala mo at mga kaibigan mo sa bayan po ng Alcala. Shout out, par. Ano na? Natuloy na kami. Kayo, dyan pa sa bahay nyo. Wala. Nalasing na sila. Kayo, nandiyan pa rin kayo sa bahay nyo. Ayun. Ayan sir, magandang araw po. Ano po yung iniihaw niyo po? Talong po. Talong, no? Napaka... Tango, ay ko, tilapia. Tilapia. Hindi pa na, Tilapia, mga ito. hindi pa na iyaw yung kwan. Iba. Matayang tilapia. Ayan mga idol, pangatlong grupo na po ito ng magagandang lalaki pong napasukan po natin. So ayan po. Pag umasyado ilang sir naman. Totoo naman po sir, kitang-kita naman po ebidensya. Ano po? So sir, shout out naman po kayo sa mga viewers natin. Sa mga tagasan po kayo sir? Panganiban. So shout out po. Paki-shout out po lang ng mga taga Panganiban Tayog. Shout out sa mga nagkakandidato. Bigyan nyo naman. Oo nga, dapat sana makapunta sila rito, ano sir? Para naman ano? Tama. Baka sakaling malibre ng ng cottage. Mukhang mas masarap itong ginagawa ni sir. Nagluluto po ako ng adobong manok. Adobong manok. Pero mas masarap yata yung katabi ng adobong manok, sir. Bangus po yan. Hindi, yung nakatayo po dyan. 2x2. 2x2. Ay, pakita mo naman po sir, 2x2 natin. Ayan, 2x2 po. Hindi po nawawala yan pag nasa outing tayo. Ayan po, yan po ang buhay ng Pilipino para tuloy-tuloy ang saya. Stress. Pinoy na Pinoy. Pinoy na Pinoy ang dating, ano po. Ayan ma'am, ano po yung niluluto nyo ma'am? Baboy, Baboy, barbecue, paa ng manok, limpo, saka paa ng manok. ng At saka, ano po ito ma'am? isaw, Ayan, tinatawag nilang Betamax. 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 Isaw, saka Ayan si ma'am, busy-busy pa rin sa pagkakat ng kanyang liempo. Ay, yung mga bata, mga idol, mga Pro Binoy, tuwa. Naliligo dito lamang sa part na medyo mababaw. Ayun, napansin naman dito may nag-iihaw. Sir, magandang araw po. Ano po yung iniihaw po natin? Liempo. Ayan, pinakapaborito mo ng Pilipino, ang liempo. Sir, mukhang nasubrahan yata sa apoy. So ayan mga idol, nandito ulit tayo sa isang cottage muli. Napansin ko puro magagandang lalaki naman po mga idol yung napuntahan natin. At ito po, nag-ihaw sila ng liempo. Ayan sir, kamusta naman po ang banding-banding ng pamilya? Okay po. Malamig ang tubig. Sir, ilang bisis na po kayo nakarating dito po sa Puyao? First time niyo pong makarating po rito. Taga saan po kayo? Talugtog Nueva Ecija. Ibig sabihin po, from Talugtog Nueva Ecija, all the way down to San Nicolas, Pangasinan po para mabisita ang Puyao River. Ano po? Mabukan na rin namin sa Nambalan. Nambalan, saan po yun, sir? Sa Kamiling. O, sige, maring mapuntahan din po natin ang Nambalan, Kamiling. So yan, sir, maraming salamat po at mabuhay at masayang banding po.
Ano po ito, sir? Pamilya? Family. So ayan mga idol, isang buong pamilya naman ang binisita natin sa isang cottage at sabi nga ni Sir Reyes, galing pa po sila ng Talugtog, Nueva Ecija at nagpunta sila rito sa bayan ng San Nicolas para naman mabisita ang Cuyao River. Hello ma'am, magandang araw po. Magandang araw din po. Ano po yung binta niyo ma'am? Halo-halo po. So ayan, napakaraming mga vendors dito pero ikaw yung napili kong puntahan kasi nasa iyo yung paborito ko, yung halo-halo. Bukod po sa halo-halo ma'am, ano pa po yung mga paninda nyo? Yan lang po. Ma'am, Syria po. bago ko ipagpapatuloy yung i-interview ko sa iyo, ano po pangalan ng napakagandang dilag na nasa harapan ko? Ginny May po. Ginny May. Ginny May. Ginny May. Ginny May Matosalim. Ayan, mga idol. Si Ma'am Ginny May Matosalim ay isa sa mga lahat ng kailangan nyo rito sa Cuyao River ay nandito. Ma'am, ano pangalan niyo, ma'am? Ako po sir, si Los Biminda Matusalim. Los Biminda Matosalim. So, kumpleto po kayo ng ng mga kung anong kailangan ng mga viewers po natin. Yung mga bisita natin na darating. Eskwela ni Mami. Yan, nangyayari kayo, marami. Ma'am, just in case naman po na nakalimutan nilang magdala ng bigas, meron po mga may bibiling bigas dito. Mayroon sir. Meron po. So, ayan. Mayroon. CR. Palawang. Katulad nga ng sabi ko, pag pupunta kayo rito sa Cuyao River na nakalimutan nyo na lahat, pati pangalan nyo, dito po mabibili nyo. Tama po? Opo. Ayan, shout out naman po kayo sa mga lahat ng mga taga San Nicolas.